Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, naibag abigat joabin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kanato di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag bigat, nembang aldaw, nembang oras, kada kaya mga sa kapada. Kano anyaman nga oras ken aldaw, di tayan nyo itang paset tilubong, nabayatan nga bibuya kayo, happy watching kita kaya aming sa kapada. Ken pakishare di programa to yun. Please share this program, share. Pwede padanan nyo papagayam. Di ba kasaritaan ni Rene nga napauluan? Naimot. Awan na kompormitan. Naimot, nainot. Anat nagidyatan tinaimot ken nainot. Diyay letra, diyay spelling. M diyay maysa, N diyay maysa. Diba? Padaanan niyo papagayam. Sino dagiti naimot? Sino dagiti nainot? Padaanan niyo papagayam. Ito nga rin din, irugi papagayam. Dito yung pagkasalitaan, ipagayam tayong Rene. Nga napauluan. Naimot, nainot. Sagudayan nga rin surat. Dear Manong Nemi, nagkaredwaran kami iti elementarya ken high school kini Carmen, Manong Nemi. Nagkaubingan kami. Nakasingsinget itong galmay sa kata kami, idiubing kampay laeng. Kadidi adda kami third year ken fourth year high school, di mi napupuutan Manong Nemi. Ngadan nagkinaawatan, dagiti puso mi. Nasapa kami Manong Nemi, alang sangal, alang bukel, iti ayan na yan. Ayat nga napudno, kunat, kabota talaga nga isukit, isulaeng, kat isuntulaeng ti babae ti biyag ko. Kat patsyagmat Manong Nemi akasta isuna. Nagbadbata kami nga gagangay lang nga nakorapay iti pamilyami. Tayo kunada Manong Nemi nga sang kaapuyan, sang kasapulan. Nga dede po na no apay nga saan kami nga nagtuloy pa nga nagtrabaho, muna nagtrabaho. Saan kami nga natuloy pa nga nagbasa iti kolehyo. Simrekak iti construction, Manong Nemi, huwain. Kadadaman law kong paghiligak. Nosegnan iti kuryente, wano electricity, Manong Nemi, mahiligak, kadigiti waya. Huwain. No mampesang ko mga babalin nga makibiyangak, no dumtengen iti panaka-wiring, ti balay nga, kung kontratahin mi, ay bandak, isurudak, ibagadan nun yan, digiturumbing aramidek, alistok man ka nakasursuro.
Irinto tani Carmen manong name siyempre kumet aka sales lady iti department store. Paglakwan ka na kiti lupot kaya dumapay. Mahilig met isuna manong name kaya kita panaglako. Huwan, panagdait. Taore ko man kita nagretasyon laing kit mabalin na nga ramidan nga short o no sando pagtitipunan. Kaya nagasawan manong name hilig na itagdait. Hilig ko may panggap iti electricity manong name electrician. No kasta nga agdate kami bakasyon siyempre agkuyo kami mata nga mapan na agdate mapangkagbuya ti sine tayong kamot sa syudad manong isakripisyo mo ti may sangaldaw nga agkuyog agmerienda kami paspasyar kami mangaldaw kami agbuya kami ti sine ano nadlaw ko isuken kuha na manong salakas karigida do mga babae nga mangitudo noan niya kayat ko ngagatangan para keng kuana. Kasusuldok siyempre. Kahit ko ti kumatang para keng ka-sweetheart. Yura mong tulangin ito nag-birthday ya. Kan, diya kaya datay nangina. Siga man pa lang ti, mangibagang sa amo kaya tinangina nga regalo. No birthday mo. Sayang lang. Awang kas kanyang ti simple. Ori no la ka, ken simple laeng no may bagay met kanyak. Di okay? Ori met kasanot kangina na, no samat nga may bagay kanya. Samay sa. Di ba? Agur-orno ka? Agur-orno nga. Ori met sika, di ba? Oo. So nga saan ka unay nga gasgastos sa mga pulos nga padasin ito minum ti arak. Di ka mo pulos padasin ti ag susop iti sigarilyo. Tamo na unay, makadadahil ti salunat. May kadwa, hisupe nga paggastuam. Di mo pala ornungen. Dati gatang mo kumati arak kung sigarilyo. Ta igatang mo ti mas importante nga para iti bagi. Di ba? Nadlaw ko manong name day takin kuan. Di na kahit tinagarbo. Di na kahit na tayo masayang lang tayo igatang. Umanahin na kin kuan manong name basta da. May bagay, ore nalaka, ore simple, ore o lokal. Basta, adda. Banag na magustuwa kin kuan manong name. Sabi ko matasang kanto nga balbaliw, Carmen. Nga niya. Nga, mangipat-patig kanyak. Kanagbaling nga man nakaawat. Sana kas karigda dumarita. Sino? Tatay nubi ate ka obraak. Ape dyan nubi siya ka obraam. Dilawan na kano. Naglokal. Ape kasta. Reganual nakman lang. Te kumamat kan kapipintasan ako na. Agduma kam nga rod. Ano ko, tagdiferensyan, ti kapintasan ka na pintas. Uno nangina kin na okay lang, kalaklakaan na. No bado ko ma, siyempre lang, ibado ma. Nangina manuno na laka. Tinasken kat, maibado. Kas kumano, panty. Speaking of panty, Oh, tay kalalakan, okay lang. Tinasken kat maabungan na. Kanada pantik yung suot ko. Kasi siya ito kahit kasawain. E di nakaornong kami manong nami nagpinagtipon min. Wen. Kat siyempre, injayak ken kuha na itikalay sa. Panawang mat siguro tapno buklantan ti pamilyata. Tapnon, rugyan tanti garamit ti anak ta. Uy, gumanat ka, kaputosan ko pa yun kang kati amin ko. Gabuka dito mapapal ka karigit ka obraham nga mga istorya nga
No, ag-date da, kaya ag-check-in da. Di ba? O mawapol ka siguro. So, kuro nga kayat mo kay kalsar. Sana kasta. Ngayon kahit kon. Hangka di nga nasapa pa eh. At pagsayatan at nasapa. Okay lang. Okay, met. Ada mo tinurnong ta. Ano nga rin palano ta. Siyempre, kumatang tayo ti wedding ring. Masapol nga may isagana nga na yung bag. Iti simbaan. Masapol nga, isagana ta nga na yung bag. Rene, amo matante ka na simple. Nandiyan kat mo sa kahit kung simple lang ti kasarta. Ang kasarta ti sangawan ng ti huwes. Basit lang ti mitaran ta nga mga anak. Simple lang ti reception. Ito lang gagangay nga restaurant. Ngayon, kabilang tamat ti grande ha. Nga nasikan nga, may magatangan ka ti trahe de Buddha, agarwatakbet ka rin ti pintas, masapol nga dala ti abay, nga kompleto tamat ti arwaten. Gastos lang. Wala nga kakaiso, maminsan lang nga mapasama kiti may sangat tawan, bayat ti panagbiag ta. Tapay. Dukas pagarikan na talaga nga ingkarante ti kasarta. Nga kayat mo kit kompleto. Ada nga ta pakinaigan na tigtultuloy nga relasyon tunggal may sa kanata. Rene, nakadado di kita nakapimpintas, nakagargarbo iti kasarda ngayon ako pa makatawan nagsinadan. Ora lang simple lang, basta tinasikin kada pagpirmahan ta, nga makuna nga marriage contract, agkasarta iti matang ti tao, kaniti Diyos. Ada makuna nga pakagitan nga legal tangang kasawa. Pangsarad na karoti kwartata nga na ornong. Nakado to. Umanay ka din nga parati house and lot. Homeboy oh. Ket, saan mo manay? Di ba kita sa pagsaraan ta? Nga ano na nga nangina? Di ba maupa na? No, adara kita kasapulan nga likamin, di isot katangin ta. Simple lang ha. No TV ko di ba sit lang? Nasalat set, kita gagangay lang. Ado mati magatang dita nga, salat set nga naaramin dito kawayan. Saan ka din nga napiminas nung dikudson? Di gumatang dikudson, tapos saan nga natang ka nagtugaw ka ti furniture nga kawayan. Dito yung ti magus-gusto kyung kaswidart. Ti anya? Ti kinasimplem. Ti saan mga panagdemand. Tay saan nga garapaap ka na gito nagarabo. Naimot ka. Siyak? Naimot hak? Ayaw naimot hak. Imimutam ti bagim. Imimutak ti bagik? Pagkunaam. Siyempre, maminsan lang mapasama kiti biyag mo ti maikasar ka nagkasar. Abi nga ti mo arapa-apen ti garbo ingkrante nga kasar. Nga daydayawan ta karigiti padang mababae nga. Hay! Ni Carmen! Nakasimsimple laeng. Sales lady lang. Ti asawa na construction worker. Hindi kasarda. Oh, grande. Oh, nagadungan letson, nagadungan ng anak. Oh, manot ng cater. Nagpinta sa function hall, tinakaangay ng reception. Di mo kaya takas dyan. Ano't may edad na nga ron. May sublida ka tayo kastos ta. No, doon mangibarbaga ti kasta. Kat nung pagarigang karot naglibida. Paunay mo din. Kakaiso na nga maminsan dalang nagkasar. Kastoy pa, kasimple. Kapag kanta, ako nga takwartada aya. Kasi yung kayat mo. Di okay lang. Okay. Sige, sudat. Mayatak. Napindasunay. Taimbas nga nagitigastusan ta para iti grande ko mga kasarta.
Nasambat ka nasisita ako nam. Aramatan talangin para kada iti mas importante. Nagdan na kam nga rod nga kasawa manong name a simple ti kasasaad. When pati si daan manong name nagbalin pa yun nga simple. Kan nainot nga talaga ti asawak manong. When na ano to ko nato yun? Resourceful. Ta itinaalami nga kaserami manong name kagangay lang nga balay. Naarig na nagpanawan da pinalagdami pa ikid at medyo da dagiti narukop nga paset na nalawa manong name itilikod na mabaling nga pagbulaan iti nateng ken pagtarak na niti manok nagagiti asawak manong imbes ko mga siyak tagmula imbes ko mga siyak tagtarakan isuna wen simple lahing manong name ket nung hasta mambigat kami niti bigat manong name adaliling tang itlog ti native nga manok ada kinelnat nga rangaw ti kamuti alay ka ti kamatis uno saan kat kumatang ti tuyo ama iso pamigat mi aw man la detay corn beef kuma uno hot dog uno saan kat kitay special kuma tanong kasta manong naming agsweldo kami kat mapan makitsanda groceria basit lang. Sampai gading napapan makitinsyad na ko. Umanayin manong na nga. Pang namnamay mga pag-alalatan ti sidain mga nateng no karne ti masapul mi pumarti mati mano. Aging ka manong na nga nadaan kami ni ti anak. Hindi pasangayan ti asawak manong na ti ino ang anak mi nga ni June. Hindi adan anak ti asawak manong insardeng nanti nagtrabaho iti department store. In concentrate na manong name iti nangaywan iti anak ko ano ti anak mi. Nakapimpintas pa ng taripato na manong. No mabalin ko ma. Kaya talaga nga kang kanayon na nga saksaklutan. Aywanan na ti anak mi at tagibalay ken mainteneran na dagiti mula na nateng manong name. Imbaga, tasan nga gatas ni John, iti bute no tiket, iti barukong na. Wine, manong name. At damat dagiti mga magbaga, nga nakakabinbita sa mitlang no, mixed feeding. No mampay agtalaon ti may isang ubing manong name iti barukong tina. Yung kunada, nadamat pagbintasan na no, maalokal met lang iti gatas, mixed feeding nga ron. Ngam sana kayat ni Carmen Manong. Ano nga rod? Inted na po Diyos nga napinta sa tubog ti barukong ko para tanak na. Kailan tanak na. Saan nga saksakit, nasalunat, saan nga malnourished, nag-upkwapo ni John. Kastamat kang ka. Habi ko na, ori simple lang ti sitsidaem, nateng, itlog, karne manok. Salamat malanitan mo databuksit mo nung ka makidaya, makiparte. Ngayon saan ka sigsigarilyo, saan ka uminom ti arak. Di nasalunod ka. O, nagsweldo ka, itad mo kanyak, kumpleto. Awan deduction na. Gabuta saan ka merienda. Muna ito parita na po itong merienda. Saan kang parparitaan? Pag merienda ka, ano mabising ka? Ngayon mabising ka ka rin, no break time yun. Saan met? Apay. Kumpleto ba't ngamin ti kanak tibigat? O magitam. Kastamat man ti pangal daw. Kumpleto ti mangan. Tapos sa mga sapulin ti merienda. Di kiting harap kakadwak eh. Apay. No sweldo, mapandag bayad, tiyanggi, tigas ti pagtrabahoan mi. Nakadado bayadan na. Merienda. Arak, kan sigarilyo. Manunot na bati. Kawin. Alaman, irin tatasika. Kompleto. Awan surok awang korang ng iyo apuntum kanyan. Di adda may urnong ko. Ano hadag birthday kada kami manunaymi umanayan nga kumatang iti 3 kilo nga pansit ni Carmen.
sa naiyayab ti karuba dagiti ubing manong nemi bunungan na ida ket no kasta madlaw na nga saan nga umanahe medyo ikaw kabasit na ti panagibunong na kabutawong gamat ti dakkel nga paalami aw mo ti maawat ming regalo kadagiti tayo umay makiberde at mapili met pilya met ni Carmen dagiti ayaban na dagiti ubing lang. Wen, ore nagbunyag ni June manong nemi. Simple lang tat kayat na. Ado pwede ka di mang dilaw. Nyamatan, kumpadre. Kakaiso na nga, birthday ti junior mo. First birthday na, bunyag. Abi, sila, limitado ka na kita matindar. Manu kam lang ang anak. Pito kaysa. Awan. Awang pa inayaban mi. Dagdag kapagyan nyo. Anyo nga inayaban nida? Ama matang imposible ka santang umurak ko ano inayaban nyo ida. At simple man lang ito pakan naka-attender na. Una reception na. Simple lang basit gagangi lang ang restaurant. So kaya ti asawa kay. So, naimot di Carmen. Hangin naimot. Nainot. Depende. Apik kakaiso nga okasyon, maminsan lang, mapasamak, ti may isang atawan, ti ba nag-birthday. At na matrabaho, napintas mo ti sweldo, ambisyong. Pati iso na, unsama ti, ano yaman nga paggastusan na. San sama ti pulpulbos, sa maglip-lip plastic. Manahin nga sabon, kaya nag-shampoo. E dyan lang, sang basit no ko ang apply na basit nga pulbos iti ropa na. Tapos naman ka, kasi dyan nga kanayon. Naging ka manong naming nga nadaan kami iti duwa nga anak. Ni Lily manong naming. Tuwan, gabot at tultuloy ti asawak na nagtagibalay kaya nagtastamat nga nangasikaso nga nalaing karigituang anak mi. Tayo nakon manong nemi. Saan ko pa napuutan nga nagsakit iti nakaharo di kita anak mi. Gagangin lang no ka, patubod at ngipin, wala na, gagangin baraar, wano aniit. Nakalaling ti asawak manong nemi. Kaya na, mangipakat ti first aid. Saan nga nasken pa, kung na nga may panito doktor, habag nga nakaro. Gagangit ti may isang ubing, gagangit ti may isang tao, nga matlikan ti guriguro, na anyaman dita. Kas damat kanyak manong nemi, gagangin lang, mat nga panating no ka. Kas damat kan kuan. Meaning manong nemi, nasalunat kami ti asawak, nasalunat digitan nakmi. Naman pa'y, kasla, gagangin lang digiti papoonig mi. Awan digitay, kasla ko man na mapangkam kita Jollibee o Chowking kada nadang hanggang mapapamano at ano kasta sintirik ta asawag ako nak sweldo kita sweetheart hindi mo matagmul una hindi mo tagpaspasyar hindi shopping hindi Jollibee hindi jay Makto no at masarakam sa jay imas dito Wanang yung mapantay ko mamit at nagkastakit special ko mamit. Aduman manong nemi dagiti dilaw uno uyaw nga mangmangig ko kadagiti karuba ken kabagyan mi. Ken kastamatan manong nemi dagiti padak nga trabaho. Dagiti katrabaho. Sobra kano manong nemi ti kinaimot ko. Sobra kano ti kinaimot ti asawa. Abi ka sa mga padasan ito, maore maminsan lang sumusup ka mat sigarilyo. Tapos saan ka nga outside Colombo, no? Maot kung kunada.
No, kasta manong naming nga may destino akini adayo ket sa anak ka makaawid iti tunggal rabii. Siyempre, ado na kiti kaobreros, wano ko katrabahuak na tayo sakbay da nga mangan, kita dari kiti pagsasangwan da nga arak, pupulutan. Rene, iya po ay di mo maitugot, di kita kinaimot mo iti bagim. Umagamat dito at uminom ka. Siyempre, mo uminumak, jak tumat mabalin nga di agpaala. Kanuhan na, kababay mo na makiininom ka lang, kat magipatakder ka mo ita. Hindi isopay. Okay. Amo yun, ti arak, baka dadagal sa lunat, paggastusan pa eh. Oh, sobra madeta. Pasitibiyag ti gastoy. Isot nga, serbi na nga ron nga agtrabaho ka tapno. Anyat ka sa pulan di bagim kat adegatang mo. Han? Hamot mo nga importante nga kasapulan di bagi ti arak ka sa garilyo pare. Oho, bahala ka di biyag mo. Naging kang agbasan ni June manong name iti elementary. Hindi ko matang manong name ti asawa kadagiti gamit na nakasimple manong. Kalalakaan nga papel, kalalakaan nga lapis. Kalalakaan, basta kalalakaan. Sweetheart, di kita kumamat nalaglag damat lang, napimpinas mo lang, hindi gamit ka anak ta. Binagbaga ako ni June. No, anyaman ti gamit na. I-care na. Ha? Nasaan na wani nga gas-gas na ti papel, hanang nga gudugod la, gunugod. Kasi tamat maggastaran ka dito, de surat, ako sa serbina. Kasi tamat na notebook na. Saan na nga, palubos nga magalgal, wano maluglog. Wano, anyaman dita? I-care na. Kasi tawag ti lapis na. Ha? Saan nga natin taar lang at tahar, nga awam manin, gubatang tumanin. Di kahit nga sawan. Sinusuruan ti anak ta. Iti kinaimot na. Kinainot, hanga kinaimot. Kinaan niya man nagsubra, sweetheart. Naanya man naglabas, takas. Tada ka din, naglabas nga panaginot ko. Kinansalot na dagitan nagta. No salon at, jak imutan ita. No kasapulan, katangag. Kasanong nga among nga kasapulan dati, vitamin, ano niya. Kadimot pa impakita iti doktor. Bawang ipakita. Adamat ka chat up na gito, Bing. Adaman sakit daw na awan. Kat ko naman ti doktor, check up ka na gitan ta. Hanga ka sa bulan ti vitamins. Gapot ako, okay mati salunad da. Sweetheart, no, masaksakit na gitan ta, o no makita nga malnoris, iso ko man it pagproblema nga ibagam nga imutak idati makan. O nang umapapal dan samad karagiti pada dang obing nga mapan karagiti food house. Dakat garot makikita da. O no dagiti madamdamag da. O risag pabinsan mitlaeng ko sige. Tapno akong pagkunam. Sag pabinsan. Ngam jak kayat dumabalin. Kabuta maruam da. Madadael to te patayt da. Di pa kadidan to kaya antioxidant nating numaramanan da kitay. Adad tapas food nga aw. Aday din ti grade 4 ni June manon name nga nagtultulit sa lunat na kastamatan agbasa maten manon name grade 2 maten ni Lily. Adadan ti elementarya mano. Agsarda-sardeng mat idin manon name iti pagtrabaho. Kem no kasta manon name nga adda agpa-wiring. Puno adda problema iti kuryente wano waya. Check tayo banda manon name. Nagagsak ba naman idin manong namin di panggap iti kina electrician kad nakanak matitugundaway ng lisensya ko nada nga tapnowa
ada gundaway kan lisensyak manon name nga agig may panggap iti kuryente. Deta met lang manon name iti mabaling ko irapin no ha. Ta isungar deta iti adda nga nakairuamak. May sak nga electrician manon name. Hoy. Again ka nga madlaw ko nga talagang umingina kanumad adu kiti magastos magungina na ginubayat gata. Aging ka nga da offer kanyak manon name man panagsa agtrabaho iti abroad. Imbagak da ito manon name iti asawa. Panawan na kami. Dumakdakil iti anak ta. Umingina na maggatang. May bukod ta nga balay. Ituloy ti kasera. Sa digitimat lang gagangay gandaanin nga appliances, alikaman tada kada tayo. Kahit ko nga, pumipilas kumamit ipiyak tayo. So nga, palubusan na Carmen. Mapanagtrabaho. Iti abroad. Itrabaho na tinaadal ko. Kina-electrician ko. Okay. Kabaylam lagi di dumadayo ka na kami. Iti tungkal talong atawin nga kontratam. Api nga mo matalong atawin. Sakbay ng bagam kanyak, nakasirita konti asawa ni Johnny. Ni Jo. Among iso tayo nakayab kanyak. Iso nga, nakasagana ako. Awan ti pagdanagan. Tasang kong may bayan na kita nagtak. Ngayon, ituloy mo kung mga rod, sweetheart. Iti pa naging inot mo. Ngayon, kahit mo sa akin. Awan bisyong nga mapansadya sa uding ang trabaho. Ngayon, di mo kumaaramidan nga, iti atawan bisyong dito Pilipinas, baka sadya sadya ka sa uding ang bisyo. So, na kumang bisyo sa jacket. Awan ti, may parit ti minum ti arak sa jay. Anyate mo, baka no, ada na kita may puslit na arak, o no, garamid ti arak na kita Pilipino, kat pa inumenda ka. Ken, di mo kumankalkali ka gumampay na napinpinas ti cellphone mo. Yung kahit ko kuman, sweetheart, agad. Nagbaliw mo tin, ori cellphone lang. Asang, natikipad lang. Sige. Para man lang iti napinas sa komunikasyon ta. Mamantantong kumatang iti touchscreen. Yung mga kapilpili niti nangina, niti kababaan. Basta lagi di ada Facebook na. Makapag-video call ta. O sige, inotam lang taglod. Hanggang kapot dalod mo kita tiladat nga kachat mo, kabibidyo call mo. Pakagit aduli kita yung Facebook friend mo, kachat mo to Sweetheart naman. Awan to sa balay pagikastarak tilod ko no saan nga da kayo nga giina. Awan to sa balay pangusarak ti cellphone ko nga gatangin ta. Ken cellphone mo gatangin. No saan lang atakta kayo? Sabi ko ma. Manong name kas laman mabriyat ti baro kung umadayo iti pamilya. Ta nagrikat manong name iti kunada nga homesick. Ta sikun kada kinakapatasin manong name karirigatan nga paset iti umadayo ket iti bakong kuna nga homesick. May marwamak to kunak. Nararakob ko na gitanak ko. John, Lily, singsingpet kayo, ipas na kayo tagbasa, umadayo at nagsakripisyon nako. Saan lang para kada tayo laeng, nadikat kang runan na kada kayo. Gusto na kabayig kayo, papang? Mabitang lang. Malpas lang ti may sa dua, talo nga kontrata. Itong, sang naman natin may isang kontrata, manong atawin. Talo. This 9 no ko 9 years. Pakot
Oray, mabibitak lang. Depende no ka sa sitwasyon. Ha? John, tulungan ni mamang mo. Sa mga apapain ni ading mo, tulungan tayo assignment na. Ha? Tuloy-tuloy nagsingsingmet. Okay? No? Siyam nga tawen. Di man ang tutawan ko, no? Agpurgod kan, tapang. Amon pa iti balikas ka purgod, ah. Nakangigam ti kasta. Nangan ko kini mamang. Kasasarita na ti kumadre na, purgod kung kuna na. Ano purgod mamang ko na. Ito, purgod. Saan ito nagsubsubli ni papang mo, Jebrod? Agpurgod to. Into nagpurgod ka, manong tutawon ko. Papang. Kahit mo natawa mo kaditan. grade 3 ha. Grade 3? Grade 4 ka na. Grade 4 ka to na. Grade 4 tuwak to. Grade 2 mo to nilili. Manatawan ka na ti grade 4. 8, 9, 10. 10 plus 9. Di 19. Naggraduar ka to ti college. Kaya sa pang agpurgod ka to, naggraduar ka to ba ti college? Aggraduar ka to pa lang. Depende. Sige pang, agsingsingbat kami nga kapsat. Tulungan mi ni mamang. Hanggang magluklo ko, tapos ang marigatan ni mamang. Oin manong name me homesick at talaga ti kinalaban ko. Yung bagdad na cellphone ni Dean manong name me no kasta nga mailiwak karagit ti anak ko ti asawa. Di jay. Hama naman ko na pagkastaran manong name me iti load tapno makapag-video call kami. Kat makitak manong name me tagtultuloy nga lapsat ti asawa. Ti salon at di kita anak ko. Ngayon, so dito tagbaling inspirasyon ko magpagpatid ka kanyak tapno sana ka marigatan ng trabaho. Kaya dagiti ka trabaho manong nemi napadak ka Pinoy ado dagiti bisyo da na talaga. Agsigarilyo da ado dagiti may puslit nga arak uminom da. No day off da manong nemi mapandag paspasyar ado matpaygayan dagiti iya mabalik nga tawagan nga chicks manong nemi nga mapanda i-check in. Awawisan nagnukakit. Pare, ori sa auditayan mo, adalat tatig iti babay dito yung mabali mo bayadan. Pag-FT iliw. Saan pare niya kayat? Gusto pa yung paggastusak, liputak pati asawa. Uminom ka karoon. Owan, mali. Sigarilyo. Owan, mali. Kahit nung kasta manong naming nga pa nagsusweldoan. Nolamsak tagsaw manong naming awan ti batik ipawit ko ang mga pinsan. May isa, dua, talo nga tawet, manong nemi, damok tagbakasyon, siyempre, kasta unay taragsak mi. Siyempre, manong nemi, naiirot nga arakop, agek, and naprus. Siyempre, may pandiiliw ko karagit anak ko. Anak, John. May kumayiti ko mamay lang, pang? Nga na. Nagbakasyon ka kumay din naggraduarak ti elementary. First year high school ko. Kahit saban ka na era nang isot pa nagbakasyon ko, anak. Dito sumarunong to pa nagbakasyon ko. Graduarak ang tuti high school. Isundot matandarak. Iranaktot pa nag-graduar mo. Peso pang? Napiya ko lalo na, ko ma-honor mo. Lalay ka, barbarang mo, adanto honor ko. Oray no, first honorable mention lang. Pinga lang ko na, muna sa salutatorian. Hindi, baga mga balitatorian, basta lalaingam. Kastamat kang kalili, lalaingan nyo, ha? Wan pang. Nagkupin pinasta anak kong kukuha ni Junior ko. Saan nga di madlagsak sa kita nagtasilan? Saan? Kas makita, nasalun at da. Hanggang kas kanagit, ipada ng ubing madla mo na malnoris da. Kapata, naiimas tisid si Daenda. Naiimas para kadakwada tinateng kansandang agdamdaman ka na kita unnecessary. Handang mangmangan ka na si Cheryas. Manang apalan na ka na itipada ng ubing.
No, umapang dakar-karang mo kumanda, hindi, gumapotak lang yung timulak nga mani da likod taling taek, dadakarim kumanda. Mani, ngalinong ta, kawan. Ano ko napimpinas pa yung dagit tayo chutsarya nga, karkarim ang kumanda kitipado na kumbing. Uno saan? Adam mulak pat ka saba, tibaag na yung mabaling ang tibaan ng taling taek. Tagbalon da tililing tanga saba. Oh, mukat mabsog da. Lineng tanga, mani ka da, lineng tanga saba. Kayat mo, gumabot tayo, pwede mo nakabaling hoy. Glubi-lubiak, di enemy imas pa nga balunan da, baka umapal di pa dado da ngobing, ibatan da di sa charis ng ikat-katangin da. Ganito nagkanaig mi ti asawak manong nemi. Ipapas mi mata, ti manong nga lawas, manong nemi nga panagbakasyon ko. Kaya nung kasta manong nemi, nga adag bakasyon, kadagiti katrabahwak, sa danto ag subli, kat kunadan to, wow, pwede mi pare, pare rin nagpindas nagbakasyon si ka. Kat talaga, nagpindas nagbakasyon. Ape pa ko naman napindas na bakasyon. Kat siyempre, makadan naman ti pamilyam. Ito yung manungal lawas. Oh, nga da ito ti issue pare. Ano ti issue? Amom, hindi nagbakasyon na. Oh, naka-grande to welcome party in sayang kat ni bakat ko si ka. Oh, kuhay, nagpadaya kami. Ada live band. Oh, manungalet sa baboy. Pinakater mi. Nagadungo mainom, nagadungo pulutan, gabor. Kahit mo sawan. Hindi ba nagbakasyon mo? Welcome party na ka ni bakat mo, tikas di kag-grande na. Kuhan. Oh. Dakala gastos ah. Anong nga kumarte kwarta nga pagbambanong kami, hindi mo gastusan. Kahit anong nga tinalam kasi yatin ka, kita dayawan da ka na kita ikalugaran mi. Kasla kalon na hanak naggabot Saudi, kasla kalon naggabot Amerika ko na. Kahit maragsakan ka no, dayawan da ka. Wait, wala, asino ko matisang nga maragsakan. Nang raw na no, adamada mga uminom, nagpulpulutan kid mama. Kunada agad, pay, sapo. Kanakanayon ka mga bakasyon katapno kang kanayon kang padayapo kastoy ah. Adap ay live band kadapo nagmayat. Adong mainom, gabor, tipulutan. Mayat ah. Imposible ang kinakautang. Medyo nakautang kami matadakil. Taga siyempre. Oren no, damad lang marunong tisweldo pare. Awan. Siyempre. Nag-astador na giti anak ko eh. Agdemanda si ka. Pagatang da ka na giti, apalan da ka na giti pada ng ubing. Nimad bakit ko, hanap ng baling nga kayat nga paahin nida. Tawag so na. Alala, mangipawid kang kita, kaya gatangan kita anak mo ko na anda. Kasano nga rin, jakpay naka bay-bay tibalbalik ko anak mo. Umutang ka na tanda, bayadan tando, nagigibutang. Di na ilublom kayo ti utang. Nga bali, ora adot utang mi, damat pagbayad mi. Kaya nga sa wen, di mo pa na itrabaho. Sa mo pa nga natrabaho, iti kwarta, naiutang mo. Kaya nga nang arod, gapo na, trabaho tayo nga arod, sika ngay. Ore no, adamat welcome party, para keng ka, hindi nagbakasyon ka. Awan, saan ka nga nagparparty? Ore no, pangkamat nag-Jollibee kada na pangka nag-McDo. Itsala tanong nagtibalay mi nagsidakam latama tayo na imas na nagparty ni bakit ko tinative nga manok, tinula nga manok kasi yan. Oo, dyan lang. Kung saan, hindi nagpakadak mo nen, gimatang ti 5 kilo nga pansit. So nagsasangon mi, nayabamit karoba mi, may nangikipangan 5 kilo pansit, dyan lang. Nagimot ka mo, 10 ren eh. Ano nga nagimot? Sus, po, agobra ka dito sa Saudi? Kasi laeng? Po, di ka pa nag-Jollibee ka nagbakdo? Suwapo, posible, madeta na. Pag ipanangar, di ba ka mo tikwarta nga ipapawit mo? O, dabala yun. Awampay. Oray no, adot appliances yung nabakir yun. Awampay. Di kita pala dati.
Ananusan ani bakit ko na jay washing machine na nga daan. Kaya nabasit lang jarep mi. O pati makunang napindasalis at mi. Jay TV kita pa lang ko kadaan nga TV. Paunay maten. Pati data cellphone mo daan. Isus apo mat sobra mat. Baka mat no sa baling ipanan ni bakit mo ti kwartam sika. Anat ako nam? Baka no sa ada sa baling agnamnam ay ti kwarta pag banbanugam. Ada sa baling ipanan ni bakit mo. Baka dalalaki na. Na. Katawa ka. Amo padre. Siya ka nakadagpeso nga adut utang ko, adut utang mi. Ay, malagsakan na kita anak ko, amin nga kayad da, magatang. Ori na bakit ko. Ano, adak marasurada na nga bag, guwatangan na. Yung mga rin makabaybayad kayo. Ada bala yun? Oo, bay, kaskasera kami. Babayadan namin, danong, kuryente. Sa bagay, nangat-ngatot sweldo mo siya, kamang Di ba? Supervisor si kakit, agagangay ka lang, electrician dito. Sa bagay, no, adutod may gamam, adumat lang gastusan. Ngayon, pagputom di sa ok pare, sobra matin imutan ni bakit mo, nagit anak mo. Baka kit no, sa bali nga hanang imutan. Baka pati bagina, kit edad na. Pati nagtrabaho, nagregregatap. Ibabahoy na tayong bagbagam. Uy, sana nakakulang ako nakasta. Nga ito posisyon kayo musika. Ibabahoy ti bagam pare. Ano yung bagak? Nadalalaki ti asawak. Pare. Pag-ipan ng orte kwartam no saan nang pagkekets. Kadwa na kasta papasamak. Ibabahoy ko na. Ibabahoy mo. Sige. Ibabahoy. Baka mat ni bakit mo dalalaki na loko. Ano? Natakunam! Balas lang. Hoy! Anak ko nyo! Nagloko na kita. Awan ko matag-giri ka na tayo nga papada nga Pinoy. Kung natin baga na kita nga dalalaki ti asawa. Tunakon na bumarat saritaan nyo. Tunakon na awan na ganawa ka na kayo. No damadangran nyo, no makadbadangran kayo. Sino madlang malugi na kayo madlang. Anong naimi, deta launa iti sangko kayat na mapasamak. Di ba nang lipot kanyak na asawak? Maraming na kata. Tsak, patyan. Tsak, namati. Kapot tatakal, di ba nagtalek ko kini Carmen manong naimi. Nagkoobingan kami. Ubing kampay da kinawatan da giti puso mi. Agam amukam nga naimbag. Agpadpada kami manong naimi ti prinsipyo di biyag. No pa isot nang isuro kanyak, no kasano iti aginot, nga saan nga agimot. Nangipapanan nga agpaiso ti asawak, ti talo nga taon. Nga awang malatik, makita nga kabarbaro nga alikaman iti unig ti balay. Tinawagak ti asawak manong name. Hello, Rene? Kamusta ka ta? Okay, akong problema. Medyo bumara lang no ka ti diskusyon. Bigay di pada ka Pinoy dito eh. Diskusyon nga niya. May banggap ti pamilya. Kas laki ni paring Kaloy. Sang-sangpit na. Iti ka nung nagbakasyon, in grande. At welcome party nga. Sayang ka ni Mrs. na. At pa'y live bad na. Ado nga letson, ado nga pulutan, ado mainom, ado di maray. Hindi nga naggastos na karon. Una. Sigurado nga adot utang da. Ang abalik ano adot utang da. Dapat namnamayin da pagbayad da. Sa dagiti anak na kano, nagdemanda, pagatang ka nagiti kayat da nga, gatang. Ket, gabot tayo, ba't patagda nga nagiti anak da, agad pagustuhan da. Rene, ado na kiting anak nga mayawan nang naruna ka na kitay kabarburitan nga kadjet. Lagi di doon nga nagtanong mabalin ako ma.
Diyak kaya ita nga pag-usarin cellphone. Napinasmit data para ti komunikasyon. No, ada emergency nga ibagada kanyak kuno ibaga kadakwada. Mo apal da kahit cellphone da kahit pagtawag lang, pag-text lang. Awan ni Facebook na. Da makaay-ayam. Mamam no, ibalubos ko data kadagitan nakta. Mayaw awan da. Mabaybay andat pa nagbasa da. Diyak kahit madadael. Di pa nagbasa da. Kabukarag iti kabaruan nga gadget karag ito yan. Sabi ko matamawatan na. Kaya kasta nga parang display ng karagitan na. Mawatan ka, Carmen. Mawatan ka. Kasalakan niya. Anda ka di makita nga na isang sangayin nga arwatek, langak, hindi nang bakasyon ka. Anda ka di nakita nga na isang sangayin ginatang ko nga para kanya. Awan. Ngayon, awan malang na kita baro nga makita kita balay. Ore ka mamasuktan ko nga matin na kita apply. Di kita tugaw. Kawayan nga tugaw, naglagda pa eh. Sabi ko masuktam. Mabalbaliwan ko mamatin ha. Tayo yung moderno, di konson ko nga, ganda doon pa eh. Tata, TV, touchscreen ko mamatin, ganda. Noong nadadahil ko mata TV, bakit masuktan ko mga, okay mat pa lang. Hamat naman nagbuya na kita nakta. Siyak ba't lang nung katagbuyan mo, magagatak. Ano buy-buya? Teleserye. Tay, kardo. Yan, sama tagkibus na ito ang teleserye. Ano yan? Hindi kita nakta. Anda mahinig ka na ita, TV. Gabot sa mo yung parwamida. Awan sa baling aramidan da, namalpas ka mga, nagtinulong dang ag-assignment, nagkapsat. Sa dan mapan maturog, kat ibagbaga kadakwa ng palpalagi, before da nga maturog, basa po nag-pray da kinapod Diyos. Kaya numal makariing na tibigat, ag-pray da man yan. Kas na matararamidam sa kadi. Wana, tayong parwa mo kanya. Very good. Tayo may panam na giti kwarta. Mabitlang, tayo pakitakin ka. Yung video na ngayon kupukus manong name iti may isang bank book. Nalibatam ka din nga before ka nga napanadya sa Saudi. Abamang nga nag-flight ka 3 days before. Nag-open to the church account na. Ito'y. Basta kipawit ka, Sudan. I-deposit ko. Awan sorok, awang korang na. Pangalalan niyo, Martigas gusto sa inyo. Nilipatam ka din. Nga raping kumit, umawat ka rin umayag padait ka niya. Nilipatam ka din nga. At napag mulmulak tinating talikod. Kada pagtatrack na timanok. Yung kani kiti bagik ngawan kan mabalin halak ni emergency. Diyak kayat nga maksayan ti sweldo. No kabilak nga isakad kasapulan mi ditoy. Aramitek. Si Dad. Itultuloy mo nga ron. Tultuloy ko. No kaya't mo kakit sa mo nga orayan ti may kasyam nga tawan. Inim lang nga bulan. Anong inim nga bulan? Inim lang nga tawan ko na kuma. Duwape nga tawan, malpas mo manin ti kontrata manggani. Yeah. Abagison tumat nga graduaren ni June. Iti high school. Nagbakasyon ka to. Tapno matendaram di graduation na. Okay. Kaya mabalin mo tumatin sa ngagsubli, no kas pagarikan. Kasanon ti panagkalis ti kita nagtanong sa ano ko ngagsubli. Kung tarak nga rod kat,
Kabaylan tanto nga gatahan na tayo prospect ko nga lote. Lote? Nga isuntot pang ipatagtaran tanti bukod tang walay. Kat nukas kasano lang medyo nalawa nga lote. Mga ipataktarak to mga tailoring shop ko. Diba? Naglaying kang electrician. Di mabalimon to matante. May pasdagat ini. Negosyo. Nga paglakuan uno pagkatangan kada kita electric supply. Ken mabalim mo magtagasembol kada kita kayat mga sembulan. Agasembol ka ti video okay. Uso ka na gani video okay tayo. Kayang tagasembol. Di ba? Saan nga obra na ito electrician? Electronics. Gadal ka to, may panggap electronics. Electrician ka na, electronics ka pa. Manong name na ikat nga namin pinsan tanyaman nga simkan nga panagduwa-duwa iti asawa. Apeng amin nga din pakita iti kanya. Dugayam tinagyanin manong name iti bangko. Iti account mi iti bangko man. Kadudwa pa nga tawen manong name iti panagtrabaho dito sa Saudi. Kanawan ti maksay. Ipauit ko kit ideposito ti asawa. Panagkailanan manong. Panagkailanan. Iso nga no, damang mangig ko manong name kadagiti padak ng Pinoy nga katrabahuak kan kastambatan nga kakasaraan. May panggap manong name kadagiti naggarbo nga panagbakasyon da napintas nga gat-katangan mo ni pagkat-katang di kita nagdaw, di asawa na. Dumteng tunay tangang kundaw, para kita nakukunak. Tinapati kita. Madaan kam dito kabukbukodan nga balay, house and life. Kan sigurado, nga da, pagbasa di kita nako iti college. Wait, kanito makapagturpos da, at ang trabaho da. Bakit? No kaya dantumot nga saan nga surutin ti kinainot mi nga gasawa. Mamalimat. What? Angin, baka no, umalan tumitla. Ida, di ka anak ko, manong nemi, umaladan to ka na kami. Ngano saan nga importante manong nemi kat saan da nga gadgatangin. Saan da nga agdemdeman. Basta tinasken kat nasalunat numampay saan mo't amakuna nga di kitay nangangina ken klas sa makmakan ti paunag day. Tinasken manon nemi ket makaadal ken makapaggraduar da. Ken makabakir kami ti kamukbukodan nga balay. Iti pa nagbakasyon ko manong nemi iti may kadua na panakalpas ti kontrata. Kapag isumat nga naggraduar manong nemi ni June iti high school. Sweetheart, anat plano nga panagpaala? Simple ka di manin? Dakeng ka. Di simple ratan. Dakeng ka. Ganun padasam mo iti gumatang iti may isang ledso nga baboy. Di okay. Saan kamit lang nga agungwet? Apa ko mga agungwetak? Saan kakadimad lang misuot? Apa ko magmisuot tak? Saan kakadimad lang masayangan? Nagmasayangan no pagtulagan ta. Sige. Okay. At ay talagang makunamat nga agpaala tayo. Kasta nga rin tinapasamak manong. Ngayon saan nga pinakater ti asawak. Yung matang manunemi ti letsonan nga baboy, kat nangayap ka nagiti karoba mi nga muna tagletson. So dan din nagletson.
Ado matarakan naman ang naming nga native na manok. Pati native na manok. Linatsun na nga duma sa adap tinula. Sa nateng manong naming. Eta, adaladson, ada manok. Kimatang matin manong naming na gurder, tilapia, yan, na prito. Na dumapay, natuno nga ikan. Simple, manong naming. Ngayon nakainot kami. Gabuta, da kami nga mismo tinag-prepare manong naming. Nga naggapo, kada kami nga mismo manong naming, dagiti manok natin kanda dumapay. Naragsak kami manong naming, naragsak man dagiti di maray, nagadahanan ti victory party, kastam ay welcome party kan na panagraduar ni June. Aging ka manong naming, kalpasan data. Impakitan ti asawak ti titulo, ti daga, anagatang na. Nainagan ka na tangan wa, sweetheart. Kana dapat kwarta. Kanda ito eh. Pinaplano ko, nang nasaday kag iti architect, kada planon ti may parakder ng balay. Nangina. Ang damat lang gastusan, nakanagito eh. Kat nagatangtan na tabala, data daga. Ngayam na tataga, hamot unin nangina, ngayam na lawa, sweetheart. Nakapimbinta sa gundaway. Dito nga rod balay. Ganito siya, handa ko na aramat ka na kitay nangingina nga materyales. Ngayon masapol nga nalagda. Baka sobrang kinainot ta, alis tong marpuog tipatakdarin na nga balay. Hamat baka no imbes nga good lumber, tigatangim kata coco lumber. Sweetheart, ado di kita coco lumber nga napinaglaglag dapay ng good lumber. Ha? Come on. Adama di kita good lumber nga narokop. Nga nadaglagdangam di kita coco lumber. Iso nga ore coco lumber ko na. No talaga nalagda. Ore mat no nara. No narokop. Adumat di kita naragat hanggang gabutan nara kadalagda. Nabintas. No. Diba? Nakaalis to manong naimi nga naipatakder iti balay mi. Ta pinakontrata na manong naimi iti asidag nga kayim na. Nga pada namat manong naimi nga managsimple lang ken nainot. Talo nga bulan manong naimi. Napatakderen iti saan nga makuna nga dakkel nga balay ngem kagangay nga balay. Wen. Daan iti sala sa medyo panglawaen, master bedroom, upat nga siled, manong naimi, agraman, upat nga siled. Ti master bedroom, sagay sa dadyon kinilili, kanada may sa guest room. Ti kusina, dining room, anong naimi, ti banyo. Nakasimsimple. Ngayon napintas, manong naimi, nubuybuyaam. Kabutan na pintas, ti dekorasyon, iti ruwar, kastamatan iti uneg. Kanday di manong naimi nakabaybayagan nga naaramil akawayan. Wen, nga salaset. Iti awanin hindi pusnan. Inlako na pagidyat at aging matang. Nabalbaliwanin manong naimi, ti salaset. Nabalbaliwan pa yung TV. Touchscreen mo ito naman na medyo 32 inch. Iti dining room, iti dining table, iti gas range manong nami, nagpinas mo ito na. Ohen. Nabalbaliwan mo ito manong nami, iti washing machine, refrigerator, dakil mo ito. At pa plano ti asawak manong nami ngaglako. Mabayan iti panang gatang na iti two doors nga nga ref nga gamit pa iti ice cube ken daduma pa yung klase iti ice. Kaya di manong nami ta maangay ti house blessing. Simple manin.
Naman pa agapo kada kami manong nemi dikiti manok. Agapo kada kami dikiti anateng. Ken kastamatan na dadumapay manong nemi. Sama na nga panakita. Bakit asawak manong nemi? Nagayam kada kiti amuna, tagluto, kanalisto. Nga mga prepare manong nemi ti may sa party. Manong nemi, no idigit bakang kangegak kada kiti kakaduwak ng bakasyon kat preparenda ida iti dia pintas nga welcome party nga maday dayaw da. Kadto kasta nga bakasyon ak manong nemi kat awan ti kasdiay nga kinagarbo. Ngem kada di manong nemi nga panakaangay ti house blessing. Maysa-maysa manong nemi nga masidag kada kami nga gasawa. Ay, nakablahod na ka, Carmen, Rene. Isus apo, kita, kaslasanggam nga mamati ta. Apay, nangalalan niyo ko mati, gatang yung iti lote, kan kastamat na ito, naginastos yung kan ito, haman nga dakkel nga balay, simple lang nga napintaas. Kompleto talikaman. Kada Saudi, auntie, kati Saudi. Apay mo nga tawon mo sa dyan, Saudi ay. Inom nga tawon ko. Nga kita, dumadita na kita, abroad nga, orela, 20 nga tawon nga da, mano. Kada o matikas to eh. Wano nang abak ka iti steak, kahit luto. Wano adda, ay, susapo ya. Niyan timit. Bunga da ito kinainot mi. Kinainot, wano kinaimot. Kinainot, kinasimple. Amo yung matanda sa awa kasimple lang. Awa mati makita yung ambisyo na. Kasmat kanya, awan ti bisyo. Kita nyo, dagiti anak mi. Oh, naputan nyo ka din nga news hospital mi ida. Nagkrabe, wano naggastar kami ti adakkel. No, nagtalinit sa lunad da. Ready ko man pang-hospital mi kadukwada kat nagkastar ko kuma, naggastos kami di naurnong amin nanti. Sa damat pagpanggadan ti asawa, maglibre met ti masida, aglako pa ti manok, kada aglako pa ti nateng. Ay sus, bakit mayat man? Sa nalawar iti lote. Sus, ay no na kasto kalawan ako bakit kasla ko mang kadakla ko matbalayo. Nga bale, auntie. Tada nakairantahan na kita bakante nga lote. Itanto nga mangipasdag kami iti mamaling nagtultuloy pa yung pamataudan ti pagbiag mi. Kat makita yo, high school graduate pa lang tanak mi nga ni John. Upat nga taon nga college, dakal gastusan na reta. Sumarunong to ni Lily. Iso nga no mabalin, agsubliak pa yung ore may salang nga kontratahan ni Saudi. Ore may salang nga tao, 2 years, 3 years. Nagsubliak pa sudan. Madalatakin ka. Ngayon na mabalin, saan ko man? Gusto ng tinang matawan. Orit at damat balay tayo. Mabalinta pa nga paupaan. Mga patakder iti mabalinta pang upaan. Ganita nalawa pa nga paset tilote. Ganti ko natin. Mga pasdigak ti negosyo. Kastamit kan ka. Dito kan. Saan kan ngumad adayo? Tatno di kastagat saan tan nga may ilit itong kalmay sa kastamatan karagitan ng ta. Iti mismo manong nemi nga nagatang mga lute iti asawa. Naman payadayo iti sentro ngem adta iti highway manong nemi. Nga sudagmetlayan ka na kita kamalbalayan ngem adupayan ti balay ka na iti highway manong. Dito kami nang ipasdek manong nemi iti pasdek ti negosyo mi nga tailoring shop agrama maten manong nemi iti hardware and lumber electrical supplies. Okay. Dito kami manong nemi. Ngayon tultuloy yan, tinagtrabaho ti asawa, kabayatan na suportaran mi, di kita agasawa, di kita agkapsat, iti pa nagbasa da. Adumadlat ta manong nemi, di kita mga lalakan yak, no da pa-wiring da, no da problema mada, kada kita electricity manong nemi. Nuwahin manong nemi.
Wen, arkalandak, makikontrata agtultuloy mo iti business may manon naming nga pagkatangan kada iti electrical supplies kanda dumapay. Wen, tultuloy mo ti asawak manon naming dagawat kada iti agpadait, agasambul mo nga garamit kada iti ilako na manon naming arwaten, pantalon, t-shirt, polo shirt. Agmarmarka pa yan, manunemi ka na kita ada kayo tagpamarka nga t-shirt. Again ka nga dinapuputan manunemi nga nagsarunong nga nagraduar na John kanilili. Ni John manunemi 5 years course, pakinahit na tagbalin nga engineer, electrical engineer manunemi. Kahit nakano nga surutin tutugod ko naman pa sa anak ka nagraduar, iti kina electrical, emisyon na nagbaling at engineer, electrical engineer. Irinto ta ni Lily manong name for 4 years course iti kurso na nga nursing. Tiagdama manong name nagtultuloy palaeng iti negosyo mi iti asawak. No man pa agtultuloy yan nga agtab-trabahon dagiti agkapsat. Ni Lily manong name may sa nga nurse, iti may sa nga private hospital, irinto taniya June ket nakastrek iti gobyerno amay isang electrical engineer man. Basta rin matultulungan ak ti negosyo. Ado man tigiti gundaway manon naming nga adyak amo isuro na at ado digitay hangko amo nga amo na nang nangruna ni Choria manon naming. Yorore mula ngayon nunton ka ano mat panag-asawa ni June ta nobya na manon naming ta erapin man tumaten ti mga iwan kada kita agbalin nga po kumi. Kasta matang ginilili, at matang girlfriend na nga may, boyfriend na nga may sa nga doktor, manon eh. At umadlata, na kita ihang maliklikan nga umay nga kabagyan, nga sadag nga agpatulong, agkidaw ti tulong. Inabod no na manon eh mi. At dadwa ita nga kadwa mi dito yung negosyo mi, nga iraprapinda ti agbasa. When, kaanakak ti maysa, kaanakan met ni Carmen ti maysa manong. Bale, agtrabaho da at tultulungan mi ida para iti panagbasa da. Kaya dalang manong namin ti makabasa met, kaya tumultulang da ti negosyo mi, na piyamat lang nga da pangi karwanda, iti masapsapul da, nga itited mi kanakuan. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong namin. Nga kaya't kumat ngayon buray, iti na ito nga programa, tanam na Mike Manong. Nga damat may tad na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Wan, pabayan ka ni Carmen, nagasusuro ak no kasano iti aginot, ken manang mang protektar, mang salbar, iti pagbambanugan nga kwarta. Iti wise, apa nakaaramat digitoy. Nga saan mo agatangin, ken saan mo nga paggastusan, ti saan nga nasisita nga paraken ka. Daytoy, manong name, ti pagsalita. Tuy nga radagyaman nga pagayam mo, Rene. Pagayam ko nga Rene, thank you. Iting ka pa nagburay, pangiburay dito pagkasalita. Thank you mat kadagiti nagdangag ka nagbuya. Salamat po. No,